Dahil sa katandaan na halos nakahiga na lamang buong araw ang 90 anyos na si Lola Margarita ng Barangay Amogues, Lagunoy, Camarines Sur. Yan ay kahit wala namang iniindang karamdaman ang lola ngunit patuloy na nanghihina ang kanyang pangangatawan. Hindi na rin ito magawang makalakad dahil sa kanyang kondisyon. Kwento ng kanyang anak na si Nanay Nilda Contreras, kinakailangan pa niyang buhatin ang kanyang ina tuwing nais itong makalabas o makalanghap ng sariwang hangin. Wala po siya sakit. Okay. Talaga pong na siya sa kagurangan na niya. Kasi nakalabas siya, inalalayan ko siya. Pero hanggang dito lang. Sa Barangay Loho naman ng parehong bayan nakilala ng news team ang 43 anyos na si Oligario Abella na na-stroke. Ayon sa salaysay ng kanyang kapatid, abala umano si Oligario sa pangingisda nang bigla itong makaramdam ng pagkahilo at panghihina. Sa kalagitnaan ng kanyang trabaho, napansin na lamang na hirap na itong makakilos at tila nawala ng lakas ang kanyang katawan, mga sinyales na kalaunay dulot ng stroke. Agad siyang isinugod sa pinakamalapit na ospital upang mabigyan ng agarang lunas. Dahil dito, malaking hamon ang kinaharap ngayon ng kanyang pamilya, hindi lamang sa aspeto ng kalusugan kundi pati na rin sa gastusin at pang-araw-araw na pangangailangan. Na-stroke siya kan 31. Pag binwit po sa ilog, doon po na-stroke. Sabi daw ng mga kasamahan, nahilo siya ng hina. Tapos, nagtiwi na siya. Inuli na po sa muya. Dinala mi po sa Medicare, tapos sabi ng Medicare, dahil nila to kaya. Kaya pigpadara na po sa BMC. Sobrang hirap. Bakit po? Kasi napupungot siya, na-stress din kami, na-stress din siya. Mahirap talaga po. Bilang sa isang kapatid, sana nag-asawa na siya kasi parang mayroon din siyang pamilya. Mahirap talaga po para sa amin kasi may pamilya din ako. Ilan lang sila Nanay Margarita at Oligario sa mga nahandugan ng assistive device ng wheelchair ng Provincial Government ng Camarines Sur sa pamumuno ni Gobernador El Rey Villapuerte, katuwang ang Provincial Social Welfare and Development Office o PSWDO. Agad na kumilos ang tanggapan ng Provincial Social Welfare and Development matapos matanggap ang mga ulat hinggil sa pangangailangan ng ilang individual na nangangailangan ng assistive device sa bayan ng Lagunoy. Malaking tulong umano para sa mga benepisyaryo ang kanilang natanggap na assistive device lalo na sa mga kapos sa pinansyal dahil hindi biro umano ang gastusin para sa mga kagamitang tulad ng wheelchair na naglalaro sa 3,900 hanggang 8,000 pesos. Dahil sa naturang wheelchair, mas mapapadali ang kanilang pag-aalaga sa kanilang mga mahal sa buhay. Malaking tulong po yan. Dahil sa kumbaga sa po, wala na po nagtatabang sa muya, kundi kami-kami lang. Dahil siguro, gaya na po kahirapan din, gano'n ang nangyayari. Nagtsatsagaan ko na po nanay ko, kahit wala siyang wheelchair. Madali po ang proseso kang wheelchair po, Linda. Sobrang tabang po sa muya niyo. Lubos din nilang pinasalamatan ang pamahalaang panlalawigan ng Kamsur sa mabilis na pagtugon sa kanilang pangangailangan. Anila ang agarang aksyon ng PSWDO ay patunay na malasakit at tunay na serbisyo publiko. Nagpapasalamat ako ng marami po kay Gobernador El Rey Villapuerte. Maraming salamat po at sa wakas nagka-wheelchair ang nanay ko. Sobrang salamat po sa iya. Sana may matabangang pansiring po sa mo. Salamat po. Layunin ng programang ito na mabigyan ng agarang suporta ang mga person with disability at mga individual na hirap sa buhay upang mapagaang ang kanilang pang-araw-araw na pamumuhay. Eli Balbin, CSN.